What's up mga brads? DownShiftVinci here. Kasi naisip ko na magganito. Compatible din to sa RC390. Ewan ko lang kung sa Duke. Ikaw, meron ka dyan? So mga brad, good morning. Bago ko i-discuss sa inyo tong tail tidy or fender eliminator dito sa RC200 ko, papakita ko muna sa inyo yung previous video ko na kung saan in-explain ko kung bakit bumili ako ng tail tidy or rear fender eliminator and kung paano ko siya kinabit. Flashback. What's up mga brads? DownShiftVinci here. Tingnan nyo, may bago na naman akong produkto na ikakabit sa KTM RC 200 ko guys. And tawag dito is Fender Eliminator. So yun, kasi naisip ko na magganito since yung fender ng RC 200 parang hindi naman talaga siya functional sa pag eliminate ng talsik ng tubig. Kasi kahit na umuulan, umaabot pa rin yung yung talsik ng tubig dun sa may buwan ng backride ko. And ito, hindi rin naman functional yung yung fender na yun. Gamitan ko na lang din ng mas maliit para mas maporma, di ba? So, ikakabit ko lang to sa RC200 ko tapos tingnan natin kung ano magiging result, okay? Sige.
So yun nga mga brad, nakita nyo naman kung paano ko siya kinabit. Sana malinaw yung explanation ko in regards dun sa pagkabit, since sinubtitle ko na lang kasi nung kinakabit ko siya hindi ko na alam kung paano siya ikabit, kaya ginawa ko first try. Ayun, okay naman. Kaya hindi ko na diniscuss. But yun nga, ito na siya, yung tail tidy or yung Fender Eliminator netong RC200. Compatible din to sa RC390. Ewan ko lang kung sa Duke compatible din siya, since as far as I know magkaiba sila ng chassis tsaka ng Fender. Pero yan mga brad, tingnan nyo, diba? Dagdag pogi points. Actually meron siya dapat na plate light, kaso hindi ko na nilagay gawa ng una magre-rewire pa kasi. Pangalawa, parang tatama na siya dito. Hindi ko alam kung tatama na siya. Although adjustable naman to. Pwede mong ibaba tong ano na to, yan. Pwede mong ibaba to para sumakto dito yung plate light. So, yan. Nabili ko to sa Lazada. Kakalaga siya ng 800 plus. Hindi ko na matandaan kung magkano siya nabili. Basta nasa 800 plus siya. Then yun, plug and play na. Kasi dito lang naman ikakabit yun. May dalawang butas dito yung isang nga tinakpan ko Ayan. Hindi nyo makita, pipicturean ko na lang. Ayan. Tinakpan ko yung butas. Although pwede nyo naman lagyan ng ng tornilyo. Pero since wala akong extra tornilyo, ay ko na lang. Tinakpan ko na lang. So yun. Then itong turn signal, ganun din, meron siyang dedicated na kabitan para sa turn signal. Kaya itong Fender Eliminator nito parang pang RC200 talaga. Hindi ko na sure kung pwede sa ibang motor to. Although si Sir June ng Wandex, naganyan siyang Fender Eliminator sa Raider 150 Fi niya, and may mga nakita na rin akong Raider 150 Fi na nakaganyan na Fender Eliminator. Kaya yes, technically universal siya. Kayo na lang bahala gumawa ng paraan kung paano siya makabit sa motor nyo. Sa totoo lang, ang dali niyang ikabit. Kasi dati nagkabit na rin ako ng Fender Eliminator sa CBR 150 ko, pero hindi ganyang klaseng Fender Eliminator, yung parang muray lang na tigwa 150. Nahirapan ako tanggalin yung mga yung rear fender nun. Kasi nakatago yung mga yung mga wires, tas ang hirap hatakin, etc. Pero etong RC200 parang sinadya siya na madaling tanggalin yung rear fender niya. Baga kung magre-race bike concept ka or gagawin mong race bike yung etong motor mo, hindi mo na kailangan ng matrabahong pagtanggal ng rear fender kasi nga sobrang dali niyang tanggalin. So yan, Fender Eliminator mga brad, proper Fender Eliminator. Ang disadvantage lang nito, yun nga, kapag dumaan ka sa mga tubig, lahat yan aabot na dito, or worst case scenario, aabot sa likuran ng likod mo, literally. Kasi yung talsik ng tubig, wala na nga mag-eliminate ng tubig wala na tingnan nyo, dumaan lang ako konti sa sa tubig, pero madumi na agad tong tail light ko, di ba? Kumbaga magiging maporma nga tong nyo, etong RC200 nyo or kahit anong motor nyo, pero syempre kakakibat nyan yung dumi na pag dumadaan kayo sa tubig, or worst case scenario sa mapuputik, or wag naman sana yung etchas di ba? Pag dumaan kayo sa etchas, nako. Last time nga nag-ride kami ni Casey sa Ternate, tapos may nakita akong etchas sa gulong ng Raider 150 ng netong RC200 ko. Ikaw, meron ka dyan? May nataraan ng tae. Tinan mo sa likod ko meron. Wala akong fender Hindi tatalsik yan. Gagi. Yan ang disadvantage. Babagal lang ako kasi mawala yan. Ang ginawa ko, hindi muna ako nagpahandle ng mabilis kasi baka tumalsik nga sa sider sa likuran ko or dito sa motor ko.
Pero yun nga, kung dagdag forma ang habol nyo, yan, recommended ko, Fender Eliminator, di ba? Mukha na talaga siyang proper sports bike. Tingnan nyo, di ba? Very, very nice. RC 200. And kung napansin nyo nga pala, mga brad, etong last vlog ko, di ba naglagay ako ng subtitle. Ngayon, hindi ko na siya lalagyan kasi sa totoo lang, habang ini-edit ko yung vlog na yon, ang hirap niya, ang tagal niyang lagyan ng subtitle. Ang tagal. Kaya ang gagawin ko, kung lalagyan ko man ng subtitle tong vlog na to, doon na lang sa YouTube mismo. Kasi sa YouTube pwede ka maglagay ng subtitle hindi sa editing Kaya yun. Bahala na ako nung gawin ko. Kung sinipag man ako, diba? Pwede ko naman siya lagyan ng subtitle. So ayan guys. So ayan mga brad, Fender Eliminator for RC 200. So ayun, by the way, gagawin ko nga pala ng vlog to in regards sa, since mag 1 year na to, bibigyan ko kayo ng review, 1 year review in regards dito sa RC 200 ko, and yung full modifications niya, kung ano ba maka-modify ko dyan, and kung paano ko siya kinabit or kung magkakano, etc etc. And lastly, gusto ko na rin kayong invite sa gaganapin sa event ng Motorcycle City. Yan, parang motovloggers meet and greet din. Gaganapin yan sa January 25, this Saturday. Hindi ko lang alam kung anong oras kami makakarating, pero pupunta kami dyan, kaming dalawa ni Casey and yung mga kakampon ko. Kasama ko yung mga kakampon ko, yan. Hindi ko lang confirmed sino mga sasama sa akin, pero yes, kasama ko yung mga kakampon ko. And hindi lang kaming mga kakampon lang nandyan. Nandyan din sila Norris dyan, 01 Squad, Breezy Rider, etc etc. So yun, kaya kita-kits doon mga brad. Yun na siguro mga brad. Salamat sa pag-note, sa pagla-like, sa pag-share. Maraming salamat sa pagko-comment. Yung Fender Eliminator nasa description box ng vlog na to, kaya check nyo na lang. So ganoon na lang, kita-kits sa January 25. You all know the drill. Ride safe. Peace out.